watch a number of the 7 finalists for the top idol singers of Antipolo. We'll be right back. This is Idol's Vlog. 15 taon na po sa YouTube. Paralan ka sa kababayan at paralan ang bunga sa pagpupo ng Live here at European's residence at Zone 4 Antipolo. Ay po mga contestants sa finals night. Engineer Jillian and Jasmine. At sa aking furlist forecast, talagang included siya sa top 3. Alamin natin ang resulta mamaya. Hey, check. So, check. Hey. Hello. Hey, check. We're going to witness the most awaited activity here at Barangay Antipolo. The finals night of the singing competition 2025. Hi, the host of the show, Kagawan Baki and brother, and the contestants, the final 7. At exactly 8 in the evening, we'll start the show. Second Pop Idol Champion 2025 winner score of 96.25 goes to contender number 7. Miss Makijoin tayo sa mga nagano. Congratulations! Uy, congrats! Oh, sabi ka sa imo. Hindi ka sumali. Hindi ka sumali. Bakit hindi ka sumali? Hindi ka sumali. Our second runner-up goes to contender. Magkapatid pa, magkapatid. Result of sister. Ingat, ingat. Almost na. Nagkaroon din pala ng dance competition open category at sa 3 entrance competitors, nanalo po yung mga movers, dancers ng Tigawon Group. Yeah, congratulations! At marami pang mga activities sa kapiesta ng Barangay Antipolo. Nagkaroon sila ng Civic Parade last May 6. At syempre May 7 ang kapiesta ni Nuestra Señora de Antipolo. Yan. The Lady of Peace and Good Voyage sa pinakamalaking parokya dito po sa Minalabac. Happy Fiesta everyone and God bless po sa lahat.